One kiss is all it takes. All Ginagawa mo. me. Possibilities I got like all you need. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Plus, i-hit mo na rin yung notification bell down below para ma-update kayo and ma-notify kayo once mag-upload ulit ako ng bagong video. So yun guys, i-unbox na natin ito and i-review na din natin itong Soundpeats wireless earbuds. And nabili ko siya sa SM Aura sa Digital Walker sa 4th floor. And yun, gusto ko lang din i-share sa inyo. And 2,590 lang siya guys. And nung nagpunta ako, naka-discount ako. So may sale sila, less 500. So 190 ko na lang siya nabili. Kaya sobrang saya. And yung packaging niya, so yan. And, meron nakalagay na sound for urban sports. Yan. So ipakita ko lang din sa inyo. Diba? Sobrang comparable talaga siya sa iPhone. So yan nakalagay. Soundpeats. Tapos yan yung unahan. So, i-open na natin. So, para malaman natin and ma-share ko sa inyo kung sulit nga ba itong Trueair na earbuds. Let's get it on! So, yan. Naka-plastic siya, guys. Tatlo yung pinagpilian ko nito, guys. Yung isa is 2,000. Pero, yun nga, may less siya na 500. Pero, mas prefer ko to kasi mas matagal yung battery life niya. And the other one naman, sayang kasi black na lang yung stock nila. And ganito yung, kumbaga ganito yung white version niya. Pero ang cute kasi nung box, kasi para siya yung lagayan ng relo. Yung familiar kayo sa fossil na lagayan na parang cute box. Tapos may libre siyang silicone case. Kaya hindi ako makamove on kanina. Kinukulit ko si kuya kung bakit sa white version, bakit wala silang pa-silicone case. So yun. Pero nag-move on na ako agad and prefer ko is white. Kaya ito yung binili ko. So yan. Yan. Papakita ko na sa inyo guys and tinesting ko na to kanina so nakita ko na siya, hindi na siya first impression. Pero dahil love ko kayo, gusto kong i-share sa inyo ang product na to. Ang dami kong sinabi, hindi siya ma-open. So dito pala siya dapat. So yan, ibababa ko lang na konti yung camera para mas makita nyo. So yan. Sira ko na siya. Yan. So yan. Mas makita nyo, diba? Super nice nung box niya. So, yan. Wala na siyang laman. And this is it. Yan. So, meron siyang pa-phone dito para secure yung product. And ito yung charger. Ito yung charger niya. USB-C cable. So, yan. Ayan lang. Yung normal na cable din ng phone natin. So, kung makikita nyo, ayan, USB-C cable. Tapos, ito na yun! Napakanta ako. Ito na yun! Ginagawa mo! Eh, ang cute! So, hindi ko siya nahawakan kanina. Ayan, ako yung camera. Hindi ko siya nahawakan kanina. So, first touch ko para sa akin. Kasi, si kuya yung nag-testing. Ako lang yung nag-connect dito sa phone ko. Tapos siya yung naghawak nito and nahawakan ko lang is yung earbuds. Pero itong case, hindi ko siya nahawakan. Kinilig. So, yan. Tada! Yan! Oops! Gulat ako. Sorry po, magugulat. So, yan. Kung makikita nyo, guys. Super ang cute niya. So, yan. Meron siyang yan, sumasara. Ang ganda niya, diba? Automatic, sumasara. Kung hindi ko siya matapat sa camera, yan. Yan, meron siyang light. Yan. Para alam niyo na nag-charge siya. So, yan. Gusto ko lang ipakita ulit. Ayaw mag-focus. So, yan. So, very good. Nag-charge. And, i-discuss ko na sa inyo ang product na to. So, let's talk about the design, comfort, and battery life. So, first, I'm gonna be discussing with you yung design nito. So, meron siyang mayahalin tulad talaga. Very comparable siya sa Airpods. Unfortunately, wala akong Airpods. Pero, nanood ako ng mga reviews ng mga vloggers. And, nasabi nila na ito ay napaka-comparable sa Airpods.
But at the top of this Trueair earbuds, yung design niya is different. Pero it's a good thing kasi yung touching area nito has a bigger room. So, plus point yun, guys. And when it comes to comfort, guys, ito kasi, so try natin yung right. So, may nakasulat din siya na right. And di masyadong mag-focus yung camera ko. I'm so sorry. So, yan, left. So, itry natin siya. When it comes to comfort kasi, mas swak daw to sa tenga natin unlike dun sa Airpods. Kasi, there's a tendency na mag-fall siya. Na ma-fall siya. Buti pa siya na-fall. Pero, ayan. Diba? So, naka-earrings pa ako. Diba? So, yan. Super, ang cute niya. And super swak siya sa tenga ko. And, kahit gumanyan-ganyan ako, hindi talaga siya mahuhulog. Oh, nagsalita siya. So, yan. Kasi na-connect ko na siya. So, yan. That's very comfortable. So, yan. Nakaka 2 points na sa akin to. Guys, additional sa comfort part nitong Soundpeats Trueair. Diba kapag naka-headset tayo, kapag super lakas ang music natin, and nasa labas tayo, naglalakad tayo, hindi natin naririnig yung kapaligiran. Pero dito daw, sa Trueair, na earbuds na to, good for safety kasi naririnig pa rin natin yung mga tunog ng sasakyan, bawa tatawid tayo, meron kang kausap, maririnig mo pa rin sila. So, plus point yon. Let's talk about naman battery life. Ito guys, yung playtime niya, kung nakinig kayo music, nag-YouTube kayo, so 5 hours siya, kapag na-charge nyo siya ng fully charge, 5 hours siya, pwede nyong magamit, and yung charging case niya, napakaganda ng quality, kasi pwede kayong mag-charge ng 6 times, as in, mafu-full charge siya ng 6 na beses. So, sabi sa akin ni Kuya, i-charge ko lang daw to ng 2 hours, and ganun yung makukuha ko. Isipin nyo guys, 6 times nyo pwedeng ma-charge. Dito sa charging case. Ganun kaganda. And nakaka 3 points na sa akin. Itong si Soundpeats na wireless earbuds. So, pag-usapan naman natin yung connectivity and controls nito. When it comes to control guys, a single tap of this right earbud can increase the volume, and the other side, yung left side nito, decreases the volume. So, second one, either of this earbuds, kung left or right, tap nyo lang siya ng twice, magpe-play or magpo-pause yung pinapanood ninyo. Yun! Napaka-ano ng ano niya. So, try natin. So, mag-Spotify tayo. Tapos, testing natin. One tap, dito sa right, mag-i-increase yung volume niya. Yun. Diba? Tapos, yan. Yan. Nagdi-decrease na yung volume. So, ganun yun. Kapag right, increases. Pag left, decreases. Pag double tap, maalin dito. So, yan. Try ulit natin. Try naman natin yung right. Kung ayun, nag-stop yung music natin. So, ganun lang kadali and super ang bilis niya talagang makasense itong touching area, yung buttons nila. So, that's it guys. And na-demo ko na sa inyo kung paano siya, yung mga button controls niya. Meron silang manual, syempre. So, ito rin yung sinabi sa akin ni Kuya. Meron siyang ayun, long press naman guys, the touch button of the left earbud. Tapos, kapag play next, long press the touch button of the right earbud. So, kapag answer or hang up phone calls, double tap the touch button. So, diba, parang sing na sing talaga siya ni kay Airpods. So, yun. To check phone calls, long press the touch button. Switch phone calls, long press the touch button. And sana nakatulong sa inyo. Don't worry kasi meron naman silang manual. Additional information, itong si Soundpeats Trueair wireless earbuds
Bluetooth 5.0, eh meron silang sinasabi dito, hindi ako marunong sa mga code, pero sabi nila dito with QCC 3020 chip and aptX codec. So, ano yun, kuya? Ano yun, para sa mga techie dyan, baka alam nyo, basta Bluetooth 5.0, maganda. And yung specs niya, guys, love it. So, let's discuss naman. Siyempre, ito yung gusto natin. Yung sound quality, guys. Trust me, crystal clear talaga. Parang tubig. Pero crystal clear ang sound quality nito. As in, sobrang ang ganda. Promise. Hindi ako nagbibiro. And hindi rin to sponsor. So, feelingera naman ako. Pero yon ang daldal ko. Pero yun ang masasabi ko. Sa sound quality nito, 5 stars. 5 stars talaga. So, yun. Bibigyan ko si Soundpeats Trueair ng 5 stars when it comes sa specs and syempre sa sound quality. And yun yung final thoughts ko. Sana mag-purchase na rin kayo, guys. Habang naka-sale pa sila. So, yan. May nakasulat din sila dito na Soundpeats yung brand. So, yan. And that's it, guys. See you on my next one. Take care always and stay home. Bye! Hindi ko lang lyrics. Ang tagal ng chorus eh. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities I got like all you need. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities I got like all you need. So yun guys, nagtatry ako and naka-play yan si Dua Lipa. So, nag-sound trip.